gozaimasu. Good morning po. Today po, magta-try po kami sa Nigishima Bay. Dito, malapit sa Tategasaki. Mai, choto mini ititan desu kedo, iriguchi konna kanji desu ne. Kohairu ganito po pa daan papasok here. Semay. Medyo ano dito, parang old town siya here. Kung aming pupuntahan. Look nyo po, ang ganda ng sunrise. Ay, so kire. Semay. Sunrise ine. Semay. Uy. Kiray Sakura. Sakura. Nalalagas na sila. Piki! Ganda. Ura, Sakura. Cherry blossom. Semay. Sige po, nakatrail yung daan. Papasok kami ng bundok. Problema dito, malapad yung sasakyan namin pag may nakasalubong. Shika. Dia. Nihon ka mo shika da mo. Ara, sugoi. Putsu no shika ka. Dari ka, sugoi na. Ang cute ng mga bahay here. Ang ganda ng sakura tree, oh. Basta na. Pari jimu ni natta na. Koko ni sunderu shito ni ohayo gozaimasu. Are? Ushiro kuruma ita. Sugoi. Nante kaite aru? Ano ka kaite aru? Dotsu? Wala, naligaw na kami. Ko da. Saki ko sa ka na. Ayun, naligaw kami, oh. Kailangan nating magbaliktad ng damit. Ito kaya ba? Ito para hairenai na. Ha? Haireru? Muri. Yamete ko ka. Ay, hindi kami makakapasok. Ano na? Ay, sayang, hindi kakasya yung sasakyan namin. Ano? Yaba. Taan dekinei wa. Malapad kasi yung sasakyan namin, eh. Nanda yo, muri honto ni. Kochi deいいんだよな。一回行ってみるわ。Uy, tree ring. Mari hidari kanay din yung uchi. Nasikip ng daan. Hala, nakakatakot. Uchiなんだよな。Hala, sikip ng daan. ダメならずっとバックだな俺。 Kore? Ako po didikin. Sugoi! Kore ga adventure nanda ne. Yabay ka na. Dapat daw nag-gym kami yung maliit na sasakyan. Yung kore di iyo. Koとりあえずバック。ここでパッキングできるんじゃない？パーキングはまだ向こう。全然遠いんだよ。あれ、道が全然違うとこ行っちゃってるわ。Ito nga po, babalik na po kami. Nag-back po kami. Mata mo dote mas ne. もうサーフだね。今度ここitutok gym nila ne. Maita na. Maita. Yukuri yun. Ganda. Parang ito old town sa
sa Japan. Mga probinsya sa Japan, ganito itsura po. Okay, bye. Para na kayo na masyal. Wow! Oh my goodness. Ganda, oh? Look nyo. Look. Sakura tree, cherry blossom. Hi! Okay. Modero karayo. Muy totiyo. Asha. 出る前に荷物取ってくれないと。荷物。おはよう。どうなりますかにわからないんですけど。Okay, チャレンジ。はい、今からセットします。水ちょうだい。Kago Tsuri. 何メーターある？ブロッキングだから。この前使ったのsashi esa. Ito yung ginagamit kong pang main bait ngayon. Yan. Maano siya? Mapaa, mahibla. Hi. One回目すぐ釣れましたよ。1回投げて釣れて。だけどこれベラなんだけど、ベラ。Unang huli koベラ。Ano to? Release.
kinatukonan na yun eh. Maganda po dito. Testing ko po to. Mura lang to, mura lang siya. Eto, ilang gram ba to? 28 grams. Mite. Dalas lakas ng ano. Turabod. Hindi lumabas yung pain ko. Double check kung may buhol ang linya. Dayo. Parang ang tambok ng swet. Nangangalay na ako. Matapos ihagis. Malayo. Dalang ang hirap mag-balance pag nasa nasa isa. May barko doon, oh. May ano daw doon eh, sabi alagaan ng isda, mga buri. Ewan ko lang kung real. Kita niyo ba? May barko doon, oh. Doon, yan mga dyan. May alagaan daw dyan ng yellowtail. Ewan ko lang kung totoo. Sana maguro. Sana may makawalang magro o kaya buri. Asya. Ay. Utupot ko. Lang yung susuyan. Nakakangalay.
Wala ka tanga, Papa. Anto na ano siya, himanan dahil eh. Ito ni Hima. Baka tayo masyadong papansin niya na.やばい、シワが出てきちゃった。うわー、シワが出てきちゃった。やばいな。Kami ng surf. Sa surf kasi medyo free kami doon eh. Kahit sa kami pumwesto, okay ba? Tour muna tayo sa Japan. Mapunta bete. もう20、18度。夏。それや。それは暑いよ。 So, nandito na po kami sa Kumano City, Kumanoshi, in Miyaken. Oy, ladies, mga ano na ngayon, no? Cherry blossoms. Nani manis dito, no? Yamete. Uy, kirei da ne. Kirei. Onigajo. いつも言ってるとこ鬼がじゃムカつくホテル並み真似するなようわすごい綺麗だったんだねうわすごいあれ桜もうちょっと早く来ればよかったうわねちょっと遅かったわ ang ganda oh sakura tunnel na naman. Ito ang tunnel sa Kumanoshi. 見て、ちょっと調べて。雨全然海の水が引いてる。ほら。なんでだろう。今日普通。10メーター以上引いてるよ、ほら。10メーターも引いてないか。Nandito na naman kami sa surf. Twinks.
tapos na po kaming mag-fishing. So, meron dito sa Kumanoshi na masarap na ramen niya. Kumano ni Kumano nandake. Onigajo no hen de oishii ramen屋さん見つかったんですけど、このラーメン屋なんですよね。1回来たんですけど、今日で2回目。こんな感じです。ちょっとお客さんがいっぱいから待ち中です。なんではい。このお店は北書っていうんですね。このメニューがあります。読めないな。そうね。これも頼みました。美味しそう。これなんだっけ？これはハマチの刺身です。はい、この前私食べて美味しかったのラーメンですね。なんだっけこのラーメン。名前忘れちゃった。これですよね。美味しいですよ。